Hello po, magandang araw. Yan, ako nga pala si Boy Tapias. At ngayong araw guys, itong video na to, ito yung mga videos namin na pamimingwit na kung saan kasama ko si Paring Baldo, saka si Bro Robin. Yan, makikita nyo dito kung ano yung mga paghihirap namin sa pamimingwit guys, para makakuha lang sana kami ng magandang content. Panoorin nyo. Okay guys, dito po kami pepesto. Yan. Oh, yan, medyo mataas-taas. Ay, nakahingal po kasi umikot po kami. Andun po si Pare Baldo. Kami dito naman. Na makahuli po tayo. Hinahatak po yung sticks natin. Yung stick natin. Ay, what? Kinakagat yung tansi natin guys. Yun, susay. Ay po, lipat po kami ng pesto kasi walang humahatak. Babalik tayo kung saan tayo mingwit doon kasama si Pare Baldo. Try natin dito sa pestong to. Natin sama Brad. Itong mataas boy. Ang babaan. Dito lang. Okay. Oh. May humatak-hatak konti. So check natin mamaya kung meron yan. Ito lang kami sa pinastuan namin ni Baldo. Kaya lang medyo sa bandang taas. Kanina nandun ako. Nandun yung pa rin yung dalawa. Tapos nilipat ko dito sa taas yung yung pamingwit. Okay, andito. Tsaka pinagdugtong ko yung dalang pamingwit guys para mas doble yung haba. Yun o. Tomorrow. Okay guys, tapos muna ang pamingwit yung ilalagay natin. Lalagay pa natin yung isa mamaya doon. Tomorrow for sure. Ang galing mo bro. So professional. Dati ka atang bro sa sa huling buhay mo. Dati kang bahay bro. Ay kahit naman ngayon bro. Nice bro. Joke lang yun bro. Huwag kang masaktan. Pero masakit ba? Hindi bro, medyo konti. Ganun talaga bro pag totoo. Sasaktan. Pero kapag hindi totoo, hindi smell eh. Smell lang. Kaya kami smile bro. Pero pilit yung smile. Napipilitan lang ako bro. Okay bro, try mo. Nalaan. What? Nadagsin na yun try. Hi guys! Panibagong isa na naman kasi sablay yung kanina. Taging beach. Ay! Andun si Pare Baldo parating. Alright. Sanib persa na naman guys. Dito kami testing namin yung tigisa naming pamingwit. Pagkawala, lipat. Much later. Hello ulit guys, nandito na naman kami sa bagong spot. Bale, pangatlo na yan. Bale, nandito na kami sa bandang ibaba. Nandito yung pamingwit ko sa tubig. Dalawa. May Baldo dalawa din dyan. Bro Robin. May mga natatnan kaming namimingwit. Nandun, dalawa. Tapos dun, dalawa. Tatlo. Pera pa yung mga dinaanan namin doon kanina. Sobrang daming tao dito sa ilog guys.
Crisis na kasi wala naman. Ano bro? Walang trabaho. Ito guys, so may ano. Ito guys, may umaagos na tubig oh. Papunta doon. Baka may mga isda dito. Hey guys, kinakapa ko kaso wala akong makapa. Yan, ang gagawin natin. Sisiwangan natin ng malaki para maubos agad yung ano, yung tubig. Baka mamaya may isda dito eh. Diba? Ay! Kaso, lubog. Ayun guys. Yun, ginawa namin lahat ng makakaya namin para makakuha ng isda. Pang ulam, pampulutan sana. At magkaroon ng magandang content. Bali, 3 araw na magkakasunod-sunod yun guys. Unang araw, iba-ibang pesto. Pangalawa, ganun din. Panghuling araw, ganun din. Yun, ngayon, halos sinisip ko na kaming lahat. Okay guys, gusto ko lang mag-sorry kasi wala tayong magandang content na pangingisda ngayon. Yun lang yung mga may papanood namin ngayon. Hindi ko na sana i-upload, kaya lang sayang din naman yung memory, yung pagod namin. Kaya gusto ko lang din naman i-share. So sorry guys, sa susunod babawi tayo. Siguro hindi sa pangingisda kundi sa ibang content naman, no? So, para may iba naman. So maraming salamat pa rin sa patuloy na pagsuporta sa ating YouTube channel guys. Sa mga nanonood, nag-aabang ng fishing videos natin, contents natin. Maraming salamat po kasi lagi kayong nandyan. Dumadami na po tayo at sana mas lalo pa tayong dumami guys. Maraming salamat po talaga sa inyo. Ingat po tayong lahat.